Ngayong pandemya, hindi lang virus ang nagkalat, maging ang mga mapanamantala naglipa na rin. Mismong si Clark International Airport Corporation President and CEO retired General Aaron Aquino, hindi nakaligtas sa scam na ginagawa ng mga kawatan upang manghuthot ng pera. Sa isang text message na ito makikitang nagpakilala ang sender na mula raw sa opisina ni Aquino. Higit 10 minuto lang ang lumipas, muli itong nag-send ng pangalan na Virginia Beltran at sinabing dito ihulog ang perang hinihingi ni Aquino. Matapos ang 5 minuto, muling nag-follow up ang scammer at kinukumpirma kung naihulog na nga ba ang pera dahil pinapatanong daw ito ng retiradong general. Nang dumami ang kahalintulad na insidente, agad naglabas ng abiso ang SIAC at sinabing ito'y isang scam. Agad nilang itinanggi na hindi nangangalap ng pera ang SIAC, lalong-lalo na ang presidente ng kumpanya. Kung nakatanggap ng ganitong klaseng mensahe, maaari itong i-report sa mga numerong naka-flash sa inyong mga screen. O hindi naman kayo magpadala ng mensahe via Facebook Messenger sa Clark Aviation. Pwede ring mag-email sa siacco2019@gmail.com. Kasalukuyan naman ang gumugulong investigasyon ng Cybercrime Unit hinggil sa insidente. Rainiel Pawid, CLTV News.